gabi! Metro at Mega Manila ang oras natin. We got 31 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. Sa lahat po ng mga kabisyo po natin na pauwi na ng bahay. At ikaw naman na papasok pa lang. Aba, papasok pa lang, nakakahiya naman sa pagtatrabahuan mo. Papasok pa lang, inaantok ka na. Pambihira naman. Mayos ka! Boards! Walang ganyanan. Sinusweldohan ka ng maayos tapos matutulog ka lang. Huwag ganon. Laban lang tayo ng patas. Anyways mga kabisyo, ito na, hindi na natin patatagalin to. Huling bugso na to bago magsara ang tindahan ni Kajot. Pag-usapan na natin to! Isang online seller ng GES Kids Collection. Pinost ang kanyang buyer na maarte daw at maraming reklamo sa item na binili. Oh no! Pero ayon naman dun sa nakabili, kaya niya isinoli yung item na sapatos. Nang matanggap niya kasi ito, basa pa! Oh no! Ang bihira naman. At sobrang baho daw na yung nag-deliver mismo napaatras ng binuksan niya. Ang bihira. Pero eto nga mga kabisyo. Ay dahil mali naman talaga ng online seller kaya ipinabarangay. So nagtapat yung dalawang kampo at isa sa mga napagkasunduan na mag-post ng public apology yung online seller. Pero hindi daw nagawang itag yung nagreklamong buyer. Pero nung pinost siya na reklamador, tinag siya. Pambihira naman. Tapos, tinambakan pa ito ng sunod-sunod na post para hindi makita yung apology. O, eto na. Logican na natin to, Tang. Ay, sige. Wag mo nang patagalin yung kalbo. Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? EDSA Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic to ngayon sa mga tao eh. Nagiging mayabang tayo. That includes myself Nagiging mayabang tayo yung mga tao dahil sa pagkakaroon ng platform sa social media. 'Di ba? Kung minsan nagpapadala po tayo sa bugso ng damdamin natin, pag may nagalit tayo sa isang tao, bigla nating ipopost na hindi natin pinag-iisipan. Yun pong ginawa ng online seller na GES Kids Collection ay masasabi mo na hindi po taus-pusong paghingi ng sorry sa kanyang ginawa dahil ayon sa kanyang post, nagja-justify pa siya sa kanyang maling kasalanan. At tipong nag-post pa ng sunod-sunod ng posting para matabunan ang sinasabing napagkasundoang public apology na gagawin niya. Diba? Naulogican po natin mga kabisyo Hindi po tama ang ginawang i-justify ang nagawang pagkakamali sa pamamagitan ng public apology at pagkatapos ay mag-post ng sunod-sunod para maitago o matabunan ito sa timeline. Ang tunay po na public apology ay dapat po taos-puso at sincero po. Hindi dapat gamitin bilang strategy para mabilis na makalimutan ng mga tao yung issue. Ang pag-post po ng sunod-sunod upang maitago pong apology ay maaaring magmukhang insincere at tila hindi tunay na pag-ako ng responsibilidad. Sa halip po na makabuti, maaari pa itong makasira ng kredibilidad ng taong nagsusorry at magpapakita na mas iniisip nila ang kanilang reputasyon kaysa sa tunay na pagsisisi o pagwawasto ng kanilang pagkakamali. O parang wala tong pinagkaiba sa away na magkapatid, di ba? Minsan sasabihin ka ng nanay mo, o humingi ka doon ng sorry sa kapatid mo, dali! O lalapit ka nga, sorry na! Mamaya sa labas pag wala si mama, tatamaan ka sa akin. May ganung eksena. Anyways guys, I gotta say goodbye. Coming up next, it's gonna be Rocky's Secret Files.
Ako po si Diego Bandido na laging nagpapaalala po sa inyo. Whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!